Hi everyone, Ate Myra here. For today's video, ituturo ko sa inyo 4 na paraan on how we can contact STARPAY. Medyo marami kasi sa inyo nagtatanong about STARPAY recently, guys. And I'm sorry kasi hindi lahat kaya kong sagutin. If only I can, guys. Kaso konti lang din yung mga information na nasa frequently asked questions nila. Kaya naman, I think it's best if we contact STARPAY kung meron tayong mga katanungan na hindi kayang sagutin ni Ate Myra, okay? So, kung paano nga ba yan, eto, please keep on watching. How to contact STARPAY. Number 1, kung gusto nyo makausap yung STARPAY representative po talaga, then you have to call landline number po. That's 028-333-7827. Pero, expect nyo na guys ha, na kung tatawag kayo from Visayas or Mindanao or other provinces sa Luzon area, you will need to pay po. Alright? Hindi po kasi ito toll-free number. Alright? At hindi din siya kagaya nung kay GCASH na may 2882 na free kapag tumawag ka using Globe SIM. So, ayan, take note of that. Pangalawa naman, pwede nyo silang senda ng email. That's help@starpay.com.ph. Don't worry nga pala guys, itong mga contact information na to, ilalagay ko na lang din sa description para copy-paste nyo na lang. Okay? Next one will be via Messenger. So, chat nyo sila guys dun sa STARPAY Messenger. Later, papakita ko sa inyo kung paano. Very easy lang talaga. So, anyway, proceed na tayo dun. Dalawang paraan para makontakt si STARPAY sa Facebook Messenger ay una, dumiretso ka sa inyong Facebook Messenger app, mag-search ka ng STARPAY, and please check for the blue badge po. As you can see dito sa picture, tabi ng STARPAY, merong blue na check mark. Yan yung tinatawag na blue badge guys. Pag merong ganyan, ibig sabihin that's Facebook verified. At pag Facebook verified, nakakasiguro ka na legit yan, official po yan. Hindi ka magkakamali at hindi ka matatakot na magchat-chat dyan kasi alam mo na totoo yan. Hindi yan yung fake or scammer whatsoever. Alright? So, just to be safe guys, mabuti na yung sigurado po tayo. So, anyway, ayun, tap lang natin yung STARPAY. And as you can see, nakapag-message na ako sa kanila recently. Meron kang makakausap dito na representative po talaga. Kasi nung ako ay naghihintay na ma-upgrade to level 2, yung aking STARPAY account, talagang nag-message ako sa kanila guys kasi medyo natagalan ako eh. So anyway, ayun, tip lang din for you kung gusto nyo ma-level 2 upgrade tapos naghihintay pa rin kayo hanggang ngayon, I suggest mag-message kayo sa kanila sa Facebook Messenger para ma-follow up nila yung inyong application for level 2 upgrade. Alright? Kasi yun yung ginawa ko. I don't know if it will still work right now, pero you can still try naman. So, ayun. Yun lang guys. That's how you do it dito sa mismong Facebook Messenger. Now, the second way para makontakt si STARPAY sa Facebook Messenger ay pumunta tayo dun sa mismong STARPAY app. Okay, so guys, another way is dito sa ating STARPAY app. Nakapag-login na ako. Punta lang tayo dito sa Need Help. Tapos, chat with us. Ayan, may dalawang option actually guys. Pwedeng Messenger or pwede namang Viber. So, itong Viber guys, ito yung pang-apat na way para makontakt si STARPAY. Tap mo lang siya dyan. Pero, ayun, may phone number na naman kasi. So, ayun siya. Pero, ayan, mas madali ito guys kasi didiretso ka na agad dun sa Facebook Messenger. Makakasiguro ka na madadirect ka sa mismong STARPAY on Facebook Messenger, right? So, ayan, tap mo lang yung Messenger, tapos Messenger ulit, and then, ayan, ayun, diretso ka na dito sa mismong STARPAY or sa Facebook Messenger ng STARPAY, at saka magme-message ka na lang dito, let's say, ayan, ayan, so, Monday to Friday lang sila guys, 9 AM to 6 PM lang po. So, ayun siya. So, take note of that guys. And then, let's go back dun sa STARPAY app. And then, pwede ka rin dito mag-contact kay STARPAY. Let's say, contact us. Ayan, yung information. Pwedeng diretso ka na call, Skype, or phone. So, pwede kang tumawag via Skype. Pero, make sure na merong pera. Right? Merong credits yung inyong Skype. Tapos, kung phone naman, make sure na meron kayong load. Pero, syempre, not
Hindi siya masyadong recommended, especially dahil may charge siya. Pero kung within Metro Manila ka naman, ayan, pwede siya. Right? So, anyway, ayun. Yun lang yung ways to contact STARPAY. Sana kung ano mang concerns meron ka, ma-fix na sana agad or mabigyan na agad ng solusyon yan. Alright, so guys, shoutout muna tayo. Shoutout nga pala kay Jose Asher Bautista, Jensen Steve Hermo, Melvin Hermoso, and Isanan TV. Alright,